go.
diretso tsaka kanan. Ano yan? Sumukan sa likuran. Ah, Pag saan tayo? Aray! Ito na pala oh. Ito, kanan na. Tangko. Nakita ko yun eh. May nakita akong sign nun eh. Ayan o, dito no, sa baba. Hindi na tayong maligo dito. Ito na yung bayan nila oh. Ay hindi. Ito ba yan? Dito ako pumunta. Oh. Hindi ito yan?
pumunta ako dito, naligaw-ligaw nga ako eh. Ah. 100 meters, malapit na. Hindi pa to? Purok 5 to eh. Sa ito? Boss, dito yung may sunflower camp? Sunflower? Oo. Kasi mo diretso pagkain niya. Tanong na lang po kayo. Nangay mga pagpalawag na. Pakanawan. Ay, pakanigid. Sugod siya tayo kasi para Pakanigid. sa mura tapos hindi magkaya dyan. Wala Ayun yun. ako pagkamansali na rin. Ayun lang. Tingnan lang. Tapos kanigay. Kanigid. Ayun lang. Ayun. Sa mura ka. Ayun lang. Thank you. Ay, sir, para niyo. Sunflower camp, sir. Ha? Sunflower camp. Sunod na. Ayun. Thank you. May guide tayo, guys. Hmm? Oh, paano na? Uy, yeah. Ah, sili chow ko. Okay. Double-check ko kasi yung nangyari sa Bigay, di ba? Isip yun? Nakakakaba. Ito ba talaga yung sunflower pass? Sabi, kakapali na naman, sabi ko. Pinunta tayo sa bukid. Walang kabahay-bahay. Parang Deadpool na. Oo. Sabi ko ba ko nun? Purok to, sabi niya. Dito ba yun? Hindi. Ah, dito pa. Purok 4 yun eh, di ba? Purok 4. Purok 3. Pero in fairness ha, barangay dyan, pero may sunflowers na. Pagkalit na barangay ko, pero sa loob may solar. Oo nga no. Pati naman yung sa amin ah. Oo, may solar doon. Doon nga sa tapat ng bahay, sana meron yon. Kaso hindi nila kinabit kasi may nagreklamo. Yung kapitbahay, yung kapitbahay na kapilya doon, ayaw nilang palagyan. Yung hindi sila nagkaintindihan. Parang sabi yata nung baka wala na kaming pagparkingan, sabi niya. Oo, ewan ko. Ito? Flower lang na eh. Ay. Ganda. Ay,
Ay, dito. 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 Ano, abutan pa nila tayo. Oo. Wala kasing ano, nakalagay dapat din sa poste, diba? Oo nga eh. Ito ba yan? Ay, ito oh. Bisikat pa. Nakakalito. Walang sign eh. Ano nangyari dyan? Tingnan. Nakakatakot na. Hindi ko nga alam eh. Hindi ko alam. May ganyan ba sa inyo? Meron din, kaso hindi ko kabisado yung mga ganyan eh. Gusto kong bumili nun yung tractor para dun sa mga ano. 1 million ata yan eh. mm, para dun sa mga ano, dun sa lupa. Para parentahan. Oo. Thank you. Dito na tayo. Hmm? Doon na lang, mas malapit. Picturean ka lang. Ay, tanga. Andun yung cellphone ko. Sa bag. Ayan na nga. Hindi ko nga alam eh. Naiwan ko pa yung ano ko. Saan tayo magpa-park? Ticket. Parang walang katao-tao ba? Share ka? Kasi parang summer ang madaming tao. Hi guys, so nandito kami ngayon sa Sunflower Camp. So, bayad muna tayo. Entrance fees 100. Kaso walang tao. Parang kami lang yung tao dito. And guys. So high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Times don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight. Love the world but keep the sky on your mind.
At least nakita natin. Matagal ko na itong gusto puntahan. Ha? Opo. Malamig oh. Kain muna tayo. Oo. Ay, dun sa kabila. Ay. Ha? Dito na no. Ha? Oo. Gusto niya daw yung Mio Gear ang nagustuhan niya. Yung ano, yung extend
recommended na footrest. Yan oh. Kasi sa kanya wala. Ito, pwede akong magganito. Sa kanya wala. Saan tayo eh? Hindi ba hanap ka ng pagkakainan natin? Ikaw, masa mo gusto? Oo. Sabihin mo pag may nakita ka ah. Meron ko dyan? Libutin muna natin. Choking. Libutin muna natin.
San Nicolas to? Ay, Tayog. Parang San Nicolas. Yung ano niya. Ay, no entry, one way. Saan tayo? Dito na. Road. Pwede na. Yung palengke nila, no? Oh, may 40 pesos na tsinelas pa rin. Grabe, ah. Grocery na. Naka-jacket ka. JB Bebo. Baka may AK dyan. AK Archie Constantine. Bawang kamay. Solo-solo ko sa kanton, no? Hindi, tinabi niya yung ano. Traffic, traffic. Na-traffic tayo.
Ay, bawal dito? Non-entry? Bawal no? Okay. One way, one way. Malaki rin pala tong Tayog, no? Laki. Tingin mo magiging city to? Ha? Bakit eh? Ah. Yung Chowking eh. Dito? Ayun. Ano eh? Yan diba? Doon na lang sa Dito. Sa kanan. Ay, sorry. Tag-tag. Season. Dito pala yun, Beb. Oo.
Sa Alaminos, Western, Pangasinan, District Hospital. Dito yung Eastern sa Tayug. Ah, okay. Dito tayo dumaan, no? Ano ba, doon na tayo dumaan sa ano? Yung sinasabi ko, yung pa Aguilar. Doon na lang, no? Para hindi traffic.